Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So welcome back to my channel. So bago ang lahat mga boss, so maraming salamat nga pala kay Lord at hindi niya tayo pinapabayaan. So maraming salamat po sa kanya at binigyan tayo ng malakas na pangatawan. So ayan mga boss, so sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, subscribe na po kayo mga boss. So malaking tulong po yan sa katulad namin na sa nagsisimula pa lang dito sa YouTube mga boss. Okay, so pupunta tayo ngayon sa Barangay Villasis. Sa Villasis, Pangasinan. May project tayo doon, ceiling. So i-update lang po natin mga boss kung ano yung mga natapos nila. So papunta na rin ako, andito rin na tayo sa daan. So medyo malapit-lapit na rin tayo sa Villasis mga boss. Okay, siyempre i-update din natin yung ibang project natin sa ibang video doon sa mga taram. So sa Malasigi, Pangasinan, yung project natin doon na ceiling project. Siyempre susunod i-update natin yung iba pa nating sisimulan na project. So matatapos, medyo malapit na rin silang matapos doon mga boss sa Malasigi. So may susunod tayong project, so abang-abangan nyo na lang mga boss. Okay, so mamaya kita-kits tayo pagdating natin doon sa Villasis para makita natin kung ano mga natapos nila. Okay. Okay, nandito na tayo mga boss. Oops. Okay, so nagawa na nila rito mga boss. So nakapag-frame na sila dito mga boss. Sakit na lang kulang. Tapos dito, so ang gagawin na lang dito, tatakpan na lang ito. Tatakpan yan. Tapos papagano na lang namin. So gano'n lang guys, dito Giara, i-ganyan nyo na lang. Tapos pag ganon. So siyempre magkaganon na rin yun. Okay. So nakuha naman nila yung design na gusto ko mangyari. Okay, so dito, ito yung double cob light. So double cob light yung ginawa natin dito. Sa taas okay na? Punta na natin sa taas. Okay na. So ang wala na lang kornisa rito, yung sa may wall. So yun na lang hindi nalalagyan ng kornisa. Pero may kornisa na rito mga boss. So last na lang yata nila ilalagay ito. Kasi medyo mataas. So sa last na lang. Tapos lalagay pa natin ng kornisa yan. Tapos dito yung ceiling rose na maliit na ilalagay natin dyan. Tapos tingnan natin dito sa mga kwarto. So dito sa kwarto okay na. Okay na, so pintura na lang kulang. So pag-usapan pa namin ni Sir yung kornisa. Oops, dito kalimutan ko sabihin. Okay, tapos dito okay na. JR, hindi ko ba nasabi sa'yo na yung kornisa? Sinabi dito. Babaklasin yan. So dito kasi
babaklasin pa namin itong kornisa kasi yung tiles down nito hanggang sa taas. So babaklasin yan. So pagkatapos mag tiles doon na lang ilalagay yung kornisa. Okay, medyo malipit-lapit na. So sila yung pupunta sa susunod na project natin, baka sa Bulacan. Yung pupunta nila. Doon sa kabila naman, yung nasa Malasigi, pupunta nila sa Santa Ignacia. So yan. So ang ano na ito, naka-coblight siya rito. Naka-coblight yan. Naka-coblight yan. Tapos flat na doon. Flat na siya banda rin mga boss. Tapos dito may parang center island dito na gagawin. So dito sa 3D model. So makikita dyan sa 3D model, pakita ko na lang mga boss para makita nyo yung magiging itsura niya pag natapos. So may center island pa siya rito. Tapos drop light nakalagay dyan. Tapos dito, ito naman yung naka-cove light siya. Tapos meron din siyang kanal dito. So ayan, makikita nyo dyan, may kanal siya dyan. So makikita nyo yan pag tatakpan natin. So ganyan yung framing niya mga boss. Makikita nyo. Okay, so walang galang. So yan siya. Dito, siyempre nagabang na rin kami para dun sa chandelier. So may nilagay kaming radyaan. Tapos so nilagay nyo ng ano yan, nakapix din yan, yung rad. Okay. Para hindi umuga-uga. Okay. So medyo malapit-lapit na mga boss. Next week siguro matatapos na to. Pag-usapan na lang namin yung pintura, kung magpapapintura pa sila. Tapos yung mga ilaw na ito, sabi ni Sir, sa akin na rin daw siya kukuha ng mga ilaw. So ang pre-put tong ilaw dito, yung warm white, daylight, tsaka white. So yung pre-post kong ilaw. Pati yung street light nya, ganun din. So yan. So susunod na araw, i-update ulit natin ito kung anong matatapos. So nandito muna para hindi masyadong malaki itong video natin. Okay, so alright. Okay, magandang araw sa inyo lahat mga boss. Nandito ulit tayo sa Villasis, Pangasinan. So ayan, bababa na kami ng mga materyales. Ayan. Okay. Okay, so Martes ngayon. So Lunes, hindi kasi sila pumasok kasi bali 2 na ngayon ng November. So kasama uli natin si Ton Saldo mga boss. Ayan, Ton. Pakita ka. Ayan, si Ton Saldo. So yan yung sinasabi ko sa taga-Antipolo mga boss, si Ton Saldo. So makikita nyo sa screen yung FB niya. So pwede nyo siyang kontakin kung magpapagawa ka dyan sa NCR. So ngayon may project sa ngayon sa Laguna. So shoutout mo na. Nalisip yung alawa. Ayan. Shoutout mo na si Madam. Shoutout ko lang si Madam Catherine Pagulayan Estrella na sa project namin sa PNR San Benito, Laguna. Then shoutout ko rin si Ma'am Monet, yung katatapos ko lang project sa May Alta, Antipolo City, Monet Ramos, Santillan. Okay, so Santander po, Santander. Okay, so yan mga boss. So maraming salamat po nga pala sa inyo mga boss sa mga paggawa sa Velasco. So salamat sa tiwala na binigay nyo sa kanila. So siyempre, papalitan nyo ng magandang trabaho. So ayan, so bali sumama sa akin dito sa site. Kasi bumisita niya sa bahay ngayon. Pupunta kami sa ngayon dito sa site sa Villasis.
So punta natin mga boss. So uwi na rin siya mamaya. Si Don. Tingnan natin ang gawa nila rito. Mga tapos. So ito na siya. Okay, so ito yung project na hinawakan ni JR, yung pamangkin ko. So siyempre, bawat project meron naman ito yung nilalagay na hawak. So dito, ang umawak dito si JR, yung pin ni JR, yung pamangkin ko. Tapos dun sa yung project natin ngayon sa something na siya, si Ambo ang humawak. So ito yung mga tapos nila. So makikita nyo dyan sa 3D model yung design dito sa kusina. So hindi pa kasi natakpan kaya hindi pa natin makita. Okay, so dito naman sa may salas hanggang dining. So makikita nyo dyan sa 3D model yung design. Okay, makikita dyan sa screen. Tapos may partition pa dito mga boss na nilagay ko na sa design. So sabi ko, saka na lang siya magpapagawa ng partition sa amin pag nakapag-tiles na sila. So ngayon ang gagawin natin dito, kisame, tapos ilaw, tapos pintura ng ceiling. So yan muna yung gagawin natin dito. Okay, punta tayo sa taas. So sa taas mga boss, na tapos na rito. So ang hindi na lang natapos dito sa may hallway, so wala pang kornisa. So tingnan natin. Tapos siyempre lalagay pa yung ceiling rose dyan. Okay. Ayan, silipin ulit natin mga boss. Dito pwede nang pinturahan yung mga kwarto dito. Pwede nang pinturahan yung mga ceiling niya. Tapos ilagay yung mga ilaw niya. Tapos dito sa kabila, dito pinabaklas ko yung cornisa kasi lalagyan daw nila ang tiles hanggang sa ceiling. Yung sabi ng may-ari. Tapos dito sa kwarto, ito yung design niya. So yung ano nila dito, kulang na lang yung pintura. Tapos yung nilagyan nating cornisa rito, yung model na MD. Yan, tapos yung 45 dun sa taas, so may light. Okay, so pati mga ilaw sa akin na rin sila kukuha. So kung gusto niyo mag-order ng ilaw o kaya cornisa, so mag-message lang kayo dyan sa Maclagunilla Cornices. So marami tayong tinda dyan. Okay, so makikita nyo dyan sa screen yung yung Maclagunilla Cornices. Siyempre paki-like na rin yung page natin sa Maclagunilla Vlog, Tarlac Ceiling and Partition Specialist. So paki-like na yung page natin mga boss. Siyempre nagpo-post din ako doon. Tapos sa group natin, yung mga kasama nating installer dyan na gumagawa ng kisame. So makikita nyo dyan sa screen yung group natin, sumali na rin kayo para may share nyo yung mga gawa ninyo. Okay? So ano masasabi mo dito, Ton? Sa project? Good boss, maganda. So nag-training rin sa akin yan ng isang taon, yung bilas ko si Ton Saldo. Isang taon siya nag-training sa akin ngayon. Ngayon, doon sa Antipolo, nagsimula na rin siya doon na gumagawa ng kisame. So pati na pintura, no? Pati pintura gumagawa na. Pintura, pinukuha na namin. Oo. Para pati sa ilaw. Oo. Yan. So kontakin niyo lang siya mga boss. Pinakita ko na naman yung FB niya. So mamaya uwi na rin siya kasi may project siya sa Laguna. Kailangan niyang puntahan yung project niya. So uwi na siya mamaya. Okay, so sa susunod na araw, ano na uli natin ito. I-update uli natin ito. Siguro na pintura na yung iba, tapos baka dumating na yung ilaw natin dito. Okay, so yan mga boss. So hanggang dito muna yung video natin. Susunod natin idudugtong na lang natin dito yung susunod na video natin para hindi masyadong mahaba yung mga part natin. Okay, so ingat po tayo lagi at God bless. Okay, andito ulit tayo sa Villasis, Pangasinan mga boss. I-update lang po natin yung project natin ceiling. So papasok na tayo sa bahay.
Okay, so andito na tayo sa loob. So dito sa baba, tapos na nga nilang kisam yan, nakapagmasilya na rin sila. So yung nilagay natin kornisa rito, yung 85. So yan yung kornisa. Tapos yung isa na plain, yung 45. So yan. Tapos naglagay rin tayo ng ceiling rose dito. So yan yung ceiling rose. Tapos andun yung kabilang ceiling rose. So dito yung nilagay dito yung kornisa, yung 85 na design. Tapos dun sa taas, dun sa second floor, yung MD. Tapos na-deliver na rin natin yung mga ilaw dito. So kung gusto nyo mag-order ng cornisa o kaya mga ilaw, so tignan nyo lang dyan sa screen yung Maclagonilla cornices. So marami kayong pagpipilian dyan mga boss. Okay. So dito okay na. So pagkatapos nilang mag-tiles kasi mga boss, dito lalagyan pa natin ng partition yan. So mauna pa yung tiles natin bago natin lagyan yun. Okay, so dito meron din akong dinesign dito. Dito ba malalagyan din ito ng center island ditong banda. So ang kulang na lang dito pintura. So pipintura na lang nila ito. So pwede na tayong isunod yung tiles pag natapos na magpintura dito sa ceiling. Tapos sabi ni sir, ipapapintura na rin sa amin itong dinding dito sa loob. So pag-usapan na lang namin. So ayan mga boss, tignan natin dito sa taas kung ano mga natapos. Okay, so ito yung sa taas. So nailagay na rin yung ceiling rose mga boss. Ang hindi pa nailagay dyan yung mga ilaw. So mga ilaw na lang. So sila pala yung mga magta-tiles mga boss. Okay. Sir, unahin nyo na dito sa ano sir? Ito ba? Dyan. Okay. So, taga saan kayo sir? Lawak. Dito rin po kayo no? Dito rin kayo sa Villases? Hindi, lawak. Saan yun sir? Diyan sa lapas ng ano, Pinalunan. Sa? Lawak mo lang. Ay, Lawag? Lawak. Ay, Lawak. Pinalunan, tapos lawak, tapos manawag. So yung mga boss. So sila yung nakausap ni sir. Lager. Okay. So ito yung ceiling natin dito. So nakapag namin sila dito, nakapagpintura na rin. So yung ano na lang, yung mga ilaw na lang kulang dito. Tapos dito, kornisa na lang kulang dito. So yung kornisa lang kulang dito, tapos yung mga pintura. So Jar, masilyo rin na yun ha. Hindi sa loob niya. Okay, so yan, ito yung pala yung ano, kornisa ang nilagay namin dito sa mga kwarto. So ayan siya. Okay, dito sa isang kwarto. Tapos na rin. So tapos na rin yung isang kwarto natin dito. So yung kulang lang dito yung ilaw. So ikakabit siya ng electrician. So yan muna yung ano, may papakita natin dito. Okay, so yan mo lang mga boss. So kung may shoutout man, siguro ipapakita ko na lang dun sa ano, sa huli. So susunod ko na lang dito mga boss yung shoutout natin. So ingat po tayo lagi mga boss. Kita-kits tayo mamayang hapon. Alright. So shoutout muna tayo mga boss. So shoutout kay Eugene Martin watching from Taiwan, from Cagayan Valley. At shoutout din kay Noren Gamit watching from Hong Kong. At shoutout din kay Elvira Tomas. So yan po yung mga nagpa-shoutout mga boss. So kung gusto niyo magpa-shoutout mga boss, comment lang po kayo dito sa comment section. Tapos kung may mga tanong po kayo, comment lang po kayo dito sa comment section mga boss. Tapos paki-like na rin yung ano natin, itong video natin. Tapos yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na rin po kayo, pa malaking tulong po yan sa channel po namin. So paki-share na rin boss para makatulong kayo sa iba at makatulong na rin kayo sa amin. So ayan mga boss, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. So siyempre i-update po natin ibang project natin.
Okay, so meron rin tayong meron rin tayong inumpisang project dito. So dito sa Santa Ignacia yung naka-schedule ng November. So ngayon lang namin umpisahan. So i-upload ko 'yan sa susunod na video. Okay, so hanggang dito yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.